Kung ang light ay ilaw, ano naman ang lightning? Si Japet ulit. Kung ang vegetarian ang tawag sa kumakain ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain na tao? Zombie. Kung ang suka ay vinegar, ano naman ang may toyo? Japet! Datong puti. So guys, busog na yung mga sawa. Maliligo muna kami. Wala si Bunso kasi tuma. Bangladesh. Maliligo muna kami kasi andun na yung mga food, wala nang natira. Mamaya pagdating ni Bunso magpa-games ako. Ito yung gamot sa sa init ng panahon. Mas lalong umiinit dahil sa akin. Sobrang lamig ng tubig pero ang hot ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード So guys, andyan na si Bunso. Magpapalaro ako sa kanila. At ang manalo ay magkakaroon ng 100 pesos! Sige, 500 pesos ang manalo. So ang games natin guys, parang sa wawawin. May itatanong ako sa kanila tapos paunahan sila ng sagot. Sige. Din, walang partner. Magkalaban silang apat. O sige, doon kayo. Dulo. Bali 5 stage to ha. Paunahan ng ganyan ng sagot. Kung sino makaunang ganyan siya yung sasagot ha. 5 hakbang. 5 hakbang yun guys. Tapos kung sino yung makasagot ng tama, mag-forward siya ng isa. Bale, 5 to hanggang dito sa dulo, ha? Sige ha, paunahan na ganyan ha, kung sino parang buzzer yung tubig. Kamay sa ilong. Kung ang light ay ilaw, ano naman ang lightning? Si Japet na una. 5, Ay, Tagalog. 3. Kamay sa baba. Ano ang Tagalog ng teeth? Wala pala. Ngipin! Tapos yung question. Kung ang vegetarian ang tawag sa kumakain ng gulay, ano naman ang tawag sa kumakain na tao? Carnivorous. Mali. Sige. Carnivore. Ikaw. Nalimutan ko. 5, 4, 3, 2, 1. Kumakain ng tao. Zombie. Kanibal. Zombie. Ikaw. Yes. Kamay sa tenga. Sina Michael at Rafael ay mga Ninja Turtle. 1 point. 1 point. Kamay sa kilay. Ano ang tawag sa mga taong isa ang mata? Yo. Ako, Cyclops. Cyclops. Kamay sa ngipin. Ilan ang stars ng American flag? 48. Mali. 52. 50. Isa mo likuan good. 2 points. Yamara man to. Ay, ganun ka na. Daog bilang gapon. Kamali na limitan outfit. Ito nga na sa daog. Kamay sa baba ng katabi mo. Saan nililibing kung ang eroplano ay na-crash sa Nepal? Saan nililibing ang survivors? ASAP. Ako man. Sige. Wala. Survivors man sila, hindi sila ililibing. Wow! Kasi ito man yung pinag-ano. Yung nasa baba. Hindi ko naman yan eh. Ito. Saan binaril si Jose Rizal? Ako na. Ako. Sige. Sa Port Santiago. Bagong bayan. Bagong bayan. Mali man yung Port Santiago. Ang bagong bayan is Luneta Park na Port Santiago. Next question. Ilan na ito? 1, 1, 1, 2. Ay, 1, 1, 2, 0. Kamay sa mata. Anong S ang tawag sa doktor
na nag-opera. Surgeon. Surgeon C. Kamay sa nipple. Kamay sa nipple. Sinong G ang tinalo ni David? Japet. Ako sunod niya. Japet. Gulayat. Gulayat! Yay! May 1 point si Kamay sa buhok. Ano ang tawag sa anak ng taong grasa? Iyog. Ako. Ikaw. Bata. Bata. Mali. Ako sunod. Ako. Wala. Ibang question. Anak din ay kamay sa leeg. Ay ano ang kinakain ng monkey eating eagle? Monkey tingigo. Monkey. Saging. Tama naman. Akala ko monkey yung kulay. Monkey eating eagle man. So, ito. Kamay sa likod. Uy, dapat kakanin. Anong hayop? Si King Kong. Oy! Si Japet dito. Gorilla. Wow! Tuol. Oh. Basta kay tuol na mo. Kamay sa... Sige, bigote. Kung ang suka ay vinegar, ano naman ang may toyo? Japet! Dato puti. Ano ang Tagalog Kamay na? sa... Ay, kamay sa... Pilik mata, sige. Ano ang tawag sa kasunod ng kidlat? Isa. Fire! Lightning! Bulog! Dapat hindi nakasali. Kamay sa dibdib. Saan matatagpuan ang mga finish? Jerome. Finland. Wow. Ito. Ano ang kamay sa tuhod. Ano ang tinatanggal sa itlog bago kainin? Ako. Isa. Shell. Trito. Kamay sa siko. Blank is the best policy. Japet. Blank is the best policy. 5, 4, 3. Kamay sa ulo. Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o ng tao? What? Ito ng tao. Kapit. Ito may tao. Ito. Tama. Hala! 3, 2, 3, 4. Hala! Kamay sa shoulder. Kung ang H2O ay water, Wala pala. wala pa gani. Sige, sagutin mo. Sagutin mo. Oh. Wala na siya. Ano naman ang 5, 4, 3, 2, 1. H2O is water. Ano naman ang NaCl? Atin. Doreen. Sodium chloride. Oh, 3. Sodium chloride. Oh, NaCl, sodium chloride yan. Pero ano yan? Asin. Ano ang simbolo ng tatlong star sa flag? Ako. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Ha? O sige. Mat. Ay kamay sa dibdib. Kung ang person ay tao, ano naman ang 6 times 5? No, 6 times 5, 3, 2, 1. 6 times 5. Wala. Ano sa Tagalog ang teeth? Ngipin. Oh, ilan yan? 4, 2, 3, 4. Magbigay ng mabahong pagkain. O iyo. What? Hindi, pwede mabaho mansad na. 4. 4, 2, 4, 4. Habulin nyo. Ito, Little Red Blank. Okay kayo lahat. Magbigay ng pagkain na dumidikit. Ako. Ano yan?
5, 4, Arena. 3. Yan. Ba't mas pag nasa mo? Yung gipit agad. Sige, bigyan ng chance. Sige. 4. Kung ang teeth ay ngipin, ano naman ang tinga? Apit. Ear. Kung ang gatas ay milk, ano naman ang 12 times 6? Wala. Kung ang H2O ay water, ano naman ang 13 times 13? Ako! 13. Balik! Wala ba? 1. Ano ang 10,000 times 10? Ako! 100! Wala. Ano ang complete name yung si Rizal? Ako! Si Ate. Jose Potasio. Jose Potasio, Rizal, Mercado, Alonso, Rialunda. Wow! Super! Naman ata. Wala na. Ako nag-game mo, anak. Kung ang sunog ay fire, ano naman ang plancha? Oy! Ako! Si Japit. 5, 4, 3, ayaw! Siya ang nanalo si Bunso. So may 500 siya. Akala ko hindi mananalo si Bunso eh. Tinulungan pa namin, siya pala nanalo. Doon po nagtatapos ang aming vlog. Maliligo na muna kami. Kaya hanggang sa muli. Paalam! Hi kay Michael Andre Zuleta na si Raw Cebu City, kay Mark Dave Alegre ng Vinson, Camarines Norte, Richelle Ann Gregorio ng Bulacan, Jolo Mikumpal ng Palawan, Marbs Baral ng Batangas, Kevin Gahito ng Escalante City, Juni Ubin ng Metro Manila, kay Wesley Marino Lacotsero, Ayla Pindes ng Valenzuela City, tsaka kay Christian J. Tulao ng Pangasinan.